Dear Love, masugid niyo po akong tagapakinig sa Dear Love. Ang mga kwento niyo ay talagang simple pero kinapupulutan ng aral. Kaya nga heto ko ngayon, nagbabaka sakali na mapili niyo ang kwento ko. Ako nga pala si Jelly, isang masahista. Matagal ko nang ginagawa ang pagmamasahe. Hindi lang bilang trabaho, kundi bilang paraan para mabuhay. Halos dito na umikot ang buhay ko. Dito ko hinugot ang panggastos, ang pangkain, at ang lakas ng loob para itaguyod ang pamilya ko. Matagal na rin akong empleyado sa isang spa. Pero bago yon, nag-home service ako. Sa totoo lang, hindi madali. May mga pagkakataong malaki ang tip, pero ang sahod, hindi mo aasahan. Hindi buwan-buwan, at higit sa lahat, hindi ligtas. May mga bahay akong pinasukan na hanggang ngayon, dala ko pa rin sa alaala. Mga sigaw ng batang minamaltrato. Isang asawang pasapasa ang katawan. Isang katulong na tahimik na umiiyak sa gilid ng kusina. At ako, nakaupo lang sa isang sulok. Nakikinig. Nagmamasahe. Nagpapanggap na wala akong nakikita. Wala akong magawa. Isa lang ako masahista. Kaya nagpasya akong mag-apply sa spa. Mas maliit man ang kita, mas mabigat man ang oras, kahit pagod ang katawan ko araw-araw, sigurado naman ako sa isang bagay. Hello po, sir. Welcome to Spa Day. May appointment po kayo? Wala eh. Napadaan lang. Pwede ba walk-in? Pwede naman po. Last customer na rin po kayo for today kung sakali. Ayos Sige. Anong service po, sir? Swedish massage lang. Okay po. Name at contact number lang po, tapos pirma dito sa baba. Sige. Prepare ko lang po yung room ninyo, sir. Pwede bang mamili ng magmamasahe? Sa ngayon po, ako lang po ang available. Okay lang. Jelly, no? Opo, sir. Sandali lang po, Sir, dito niyo na lang po ilagay sa box ang damit ninyo. Ito po ang towel para sa massage. Dapa na lang po kayo dyan. Kukuha lang po ako ng oil. Overtime na naman, Jelly. Kaya hindi ka nagkakajowa eh. Puro trabaho. Kulang sa landi. Ay, nako. Sir, ready na po ba kayo? Pasok na po ako. Ready na. Start po ako sa kamay. Ang gaan ng kamay mo. Gusto niyo po bang mas madiin, sir? Hindi na. Saktong-sakto lang. Sige po. Relax lang po kayo. Mas nare-relax kasi ako kapag may kausap. Ganun po ba? Ilang taon ka na ba nagmamasahe? 6 na taon na rin po. Wala ka ng ibang naging trabaho? Wala na po. Parang dito na talaga ako dinala ng buhay. Kaya pala. Dapat inaalagaan ang kamay na yan. Opo. Alagang-alaga naman po ako. Ng nanay at tatay ko. Nanay at tatay lang? Bakit walang jowa? Wala po. Sa ganda mong yan? Ay nako sir. Sanay na po ako sa ganyan. Pambobola lang yan eh. Hindi O baka hindi ka lang nagpapaligaw. Wala rin po kasi akong oras. Tumutulong pa ako sa pamilya ko. At gusto ko sana yung lalaking maiintindihan yon. Pati ang trabaho ko. Darating din yan. Tiwala lang. Kayo po, sir. Bakit ho bigla kayong nagpaspa? Uy, may balik tanong agad. Kung okay lang naman po. Matagal ko nang nadadaanan tong spa. Sinasabi ko sa sarili ko, kapag sobrang pagod na ako, papasok ako dyan. At ito na yung araw na yun. Ano po bang trabaho ninyo? Sa marketing. Big time pala. Mukha lang. Likod na po tayo, sir. Sige. Ikaw, Jelly, hindi ka ba napapagod sa trabaho mo?
Napapagod po. Pero wala naman po akong choice. Kayo ang pahinga naming mga pagod sa trabaho. Pero kayo, anong pahinga nyo? Depende po. Minsan, gusto ko rin na akong inaalagaan. Pero sa ngayon, pamilya ko po ang pahinga ko. Inspirational pala dito sa spa day. Ay nako sir, relax lang po kayo. Sayang ang bayad. Head massage na ba? Opo. Favorite part ko yan. Grabe. Isa to sa pinakamasarap na masahe na naranasan ko. Consistent po kayo sa pambobola, sir. Hindi talaga, no? Ire-recommend ko to. Nga pala, Jelly. Sa susunod, pwede bang ikaw ulit? Basta nandito pa po ako, sir. Tumatanggap ba kayo ng home service? Wala po kaming ganun. Kahit tayo na lang nakakaalam. Nagustuhan ko talagang massage mo. Titignan ko po. Magkano nga ulit? 1,200 po. Ito. I received 2,000, sir. Ito po ang... Keep the change. Talaga po? Oo. At kung gusto mo pa ng ganyang tip, may number mo na ako, di ba? Message mo ako kapag ready ka na mag-home service. Bye, Jelly. Ewan ko ba sa'yo, Arnold? Sinabi ko na sa'yong tigilan mo na yung kakaupo Ma? mo at kasusugal mo! Nanay ko ba kung matatalo Pauwi na ko? po ako. Paulit-ulit na lang, Arnold! Paulit-ulit na lang! Ma! Ano na naman po Eh, pinag-aaral itong niyo? tatay mo! Umutang na naman ng pangsabong! At ayun! Talo! Walang naiuwi kahit piso man lang! Magkano na pang utang ni Papa? 20,000! Bakit po umabot ng ganyan kalaki? At sino ang kinukulit ng pinagkakautangan niya, ha? Ako, di ba? Araw-araw, gabi-gabi! Umasa lang naman ako na mananalo. Malaki ang taya. Eh di malaki rin sana ang balik. Wala naman po kasiguraduhan yan. Kung pinangnegosyo niyo na lang sana, naiintindihan ko pa. Oh, ngayon, ha? Galit na galit ang pinagkakautangan niya. Ako ang humaharap. Ako ang napapahiya. Kanino po kayo nangutang? Sa kumari kong si Anita. May paggagamitan daw yung pera. At itong ama mo, nangako pang ibabalik sa susunod na buwan. Susunod na buwan? Saan naman po tayo kukuha ng 20 mil sa loob ng isang buwan? Hindi, hihiramin ko muna. Doon sa kakilala ko. Ayan! Yan na naman! Utang para pambayad ng utang! Arnold! Ang kailangan mong gawin, tigilan mo na yung pagsusugal mo! Minsan, naiisip ko na ang pagiging mayaman, parang pinagkakaloob lang talaga sa iilan. Dahil sa mundong to, kahit anong sipag ko sa trabaho, parang hindi nauubos ang problema. Lalo na kapag pera ng usapan. Ako lang ang inaasahan ni Mama at Papa. Ako ang may trabaho. Ako ang may siguradong kita. At si Papa, ayun, mas lalong lumulubog sa pagsusugal. Kaya tuwing may gusto siyang pinapasok, ako na naman ang mag-iisip ng paraan. Ako na naman ang sasalo. Kakapagod pa lang maging sandalan ng lahat habang wala kang masasandalan. At doon, bigla akong naalala ang customer ko. Si Andre. Hi, Jelly. Napaaga ka ata. Hello po, sir. Mas mabuti na pong maaga kaysa maliit. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Tuloy ka. Gusto mo ba ng kape? O tsa?
Okay lang po ako, sir. Kumain ka na ba? Okay lang po talaga ako. Andito po ako para magmasahe. Oo nga pala, pasensya na. Wala pong problema. Dito na lang tayo sa kwarto. Ang laki po ng bahay niya, sir. Wala po kayong kasama? Wala nga eh. Gusto mo ba mag-apply? Ikaw talaga, sir. Palabiro. Huwag mo na akong tawaging sir. Hindi naman tayo nagkakalayo ng edad. Trabaho po to. Wala ka naman sa spa. Serbisyo ko pa rin po ang gagawin ko. Ano bang nakapagpabago ng isip mo at pumayag ka na sa home service? Medyo malaki po ang pangangailangan ko ngayon. Tungkol saan? Personal po. Sabihin na lang natin, pamilya. Kung ganun, malaki-laking tip pala ang kailangan mo. Hindi naman po. Kayo pa rin pong bahala. Basta ang serbisyo ko, babayaran ninyo. Prangka ka. Gusto ko yan. Kung ganun, pwede ka bang bumalik ulit bukas? Bukas po? Oo. Medyo marami pa akong hahabulin sa trabaho. Dumaan ka na lang pagkatapos ng shift mo sa spa. Isipin mo na lang. Overtime mo na rin to. Sige po. Titignan ko. Kahit pa parang hindi ko talaga gusto, kailangan kong kumita. Araw-araw akong nagmamasahe kay Andre. Paulit-ulit. Lagi na rin kami nagkukwentuhan. Hanggang sa may nararamdaman na akong kakaiba sa kanya. Pero malinaw sa akin, ang habol ko lang ay bayad sa serbisyong ginagawa ko. Nakatulong ang pag-home service ko kay Andre. Kahit papano, nakapag-ipon ako. May naitabi, may naisalba. Hanggang sa dumami ang tumatawag. May isang customer na nagustuhan ng serbisyo ko at nag-alok ng mas malaking bayad para sa home service. Pinilit kong pagkasyahin ang oras ko. Hindi lahat na pagbigyan. May mga kailangan tanggihan. Madalas, si Andre ang hindi ko na-accommodate. Hindi dahil ayaw ko sa kanya, kundi dahil alam kong mas malaki ang tip ng iba. At paulit-ulit kong pinapaalala sa sarili ko. Trabaho lang. Walang personalan. Hello po, Sir Andre. Hi, pasok ka. Pasensya na po, sir. Ngayon na lang po ulit ako nakabalik. Medyo naging busy po sa spa. Busy sa spa o sa ibang customer? Po? Alam ko, Jelly. Hindi lang ako ang pinupuntahan mo. May iba ka ring minamasahe. Home service din. Pasensya na po, sir. Talagang malaki lang po ang pangangailangan ko ngayon. Akala ko, loyal ka sa akin. Sir, trabaho lang po. Trabaho? Akala ko ba may pagkakaintindihan tayo? Kapal ng mukha mo. Sir? Akala ko gusto mo rin ako. Hindi po, sir. So ginamit mo lang ako para sa pera. Sir, binayaran niyo po ang serbisyo ko. Yun lang po ang usapan natin. Araw-araw kitang pinapunta dito. Pumapayag ka. Dahil yun po ang hiningi niyo. Hindi ko po kayo pinilit. Paano yung mga kwentuhan natin? Wala bang kahulugan yun? Wala po, sir. Trabaho lang po ito. Aalis na po ako. Jelly, gusto na kita. Sir, hindi po yan ang pinunta ko. Aalis na po ako. Sir, masyado po kayong malapit. Parang hindi ko na kaya na hindi ka may mga umahaplos sa akin. Kahit ngayon lang, Jelly. Sir, Please, aalis na po ako. Hindi po tama tong ginagawa niyo. pakiusap. Hindi po pwede. Mali po yan. Nagtatrabaho po ako ng marangal. Aalis na po ako. Dear love, natakot ako. Hindi lang para sa trabaho ko, kundi para sa buhay ko. Kaya tinigil ko ng pag-home service. Humingi ng tawad si Andre matapos ang nangyari.
Inamin niyang nahulog siya sa akin. Na nagkaroon siya ng feelings. Pero hanggang doon na lang yun. Hindi ko na binalikan. Simula noon, hindi na ako nag-home service kahit kanino. Nabayaran ko na rin ang utang ni Papa. At sa unang pagkakataon, ikinuwento ko sa kanila ang buong nangyari. Parang binuhusan ng malamig na tubig si Papa. Tumigil siya sa bisyo niya at naghanap ng marangal na trabaho. Kahit maliit ang kita. Si Mama naman, araw-araw na lang na nag-aalala sa kaligtasan ko. At doon ko napagtanto, ang hirap maging mahirap. Dahil kapag kapos ka, minsan handa kang isugal ang sarili mong kaligtasan para lang kumita. Pero hindi lahat ng perang pumapasok ay sulit sa kapalit. At hindi lahat ng pagtitiis dapat tanggapin.